Mabilisan. Yes. Pero respeto. Pera. Totoo? Yes, ganito yan, Bona. Pera o respeto, actually, una, pera, and then respeto. Magandang araw sa lahat ng ating mga kaibigan, lalo na sa mga laging nanonood ng mga videos, no, na ina-upload ko. Salamat po at sa inyong mga suporta. Salamat po mga kaibigan. At ngayon po ay magbibigay po tayo ng reaksyon dito sa isang video tungkol sa katanungan na pera or respeto. Gusto ko lang na may share sa inyo kung ano po yung sinasabi din sa Biblia, hindi lang in our own opinion, opinion ng ibang tao, pero ano po yung sinasabi ng Biblia tungkol po dito. Panoorin po natin, kaibigan. Kita, mabilisan. Yes. Pero respeto. Pera. Totoo? Yes, ganito yan, Bona. Pera o respeto, actually, una, pera, and then respeto. Bakit? Sinasabi nila, hindi mo mabibili ang respeto. Pero mabibili mo ba yung pera? Alam mo kung bakit? Ikaw, ano ang pangangailangan mo sa araw-araw? Pera. Ang respeto, kailangan mo din, pero secondary yun. Kuya MG, what is trying to say is, hindi ka rin nirespetuhin ng tao kung wala kang pera. Dito sa Pinas, yes, proven and tested. Pero ako, galing ako sa Europe, sa England, sa Italy, hindi naman ganyan. Okay. Dito, no money, no honey. Real talk. Honey. No money, no honey. Real talk, bro. Wala. Mahuli ako na Pero iba yung dahilan niya. Tanggalin ko mas. Ay, doon. Picture. Wala na. Ilang beses nangyari yan sa akin. Pero respeto ang tawag doon. Pero kung hindi ako kilala at may pera naman ako, sundutan ko, wala na yan. Gets mo, bro? Ayun lang yun. Ang pangit pakinggan, I know. Pero the way, ganun talaga. percentage mo, 50-50. Yes, 50-50, pero still mas lamang pa rin ang pera. Kung nasa Pinas ka. Bro, Sa reality Pinas lang meron ako. pa lang, pag sa ibang bansa pala, iba din daw. So magiging iba yung sagot niya, no? Pag sa Pilipinas, mas pipiliin niya yung pera. Meron mga tao na tulad nyo, tulad syempre nila Jonah na maka-Diyos, Lord. Ako rin maka-Diyos ako, bro. Pero actually, I am being very practical in life. Ano yung masyadong malalim talakayin yung pera o respeto sa totoo? Malayo, bro. Ang Masyadong hirap, ang malalim. hirap. Pero Meron may kasing point si iba, Kuya MG meron dito. kasing iba nagsasabi, respeto, and then mamaya gutom siya. Yeah. And then what's gonna happen, man? Yung gutom niya, kailangan ko na pala ng konting pera. Magsiswitch siya ngayon. Realidad lang. Bro, masakit, bro. Pero totoo. Real talk. Tapusin muna natin Ako itong video na ni to. Kuya MG dahil nasa Pilipinas tayo, men. Nasa Pilipinas tayo. Try nyo mag-isip. Subukan nyo lang. Try nyo lang. Parang being practical lang din at the same Practical time. lang, At syempre, alam walang- niyo naman, no hate. kung asan ng pera, andun si MG. man. Yes. Kumaga ako sa totoo lang nagbago na ako Pero ako hindi magbabago yung pagka-prank ako. People must know kung ano ang key para maging successful ka. That's the only way. May dahilan Yung nga. respeto dapat lagi nandyan. Pero yung pera nandyan dapat. No, Di ba, no money, no honey, bro. Di Real talk. Pag may respeto ka, bro, at wala kang pera, may mapapala ka. Wala. Pero kung may pera ka at wala kang respeto, Medyo disagree ako sa sinasabi niya. No? Wala ka bang, sabi niya, wala daw mapapala kung may respeto ka pero wala namang pera. Ano din yung, mag-comment din kayo kung ano yung sa tingin nyo, opinion nyo nito para malaman din natin. Okay. plastiking ka nung bibigyan mo ng pera. Dapat kasi dalawa yan talaga eh. Pero bro, Dapat balance talaga. merong mga tao na nabibili mo ang katauhan sa pera. Proven and Ganun tested. din. Stupido kung magbalat si Sa sitwasyon na to, parang sinasabi niya, may mga tao, marami naman tao na mas pinipili nila yung pera kaysa good reputation, di ba? Kahit na maging pangit man yung ang tingin ng ibang tao sa kanila, pero basta meron silang pera, may ganun mga tao. Meron nga bagong nag-viral ngayon na isang sikat na babae, tapos yun nga, pumasok siya sa porn. Tawan niya, nakita niya, tapos gumawa siya ng hindi kaya yung bagay para lang sa pera. Then meron din naman siyang dahilan, pero nga mas pinili niya yung pera kaysa good na pangalan. Yun lang isa sa mga example na maibigay ko. Marami naman diyan talaga mga tao na mas like sa Facebook, no, makikita natin na kahit di naman kaya-aya yung mga babae halos maghubad na para lang magkaroon ng pera para sa likes at iba pa. Pero sa totoo, iba na, pangit na yung tingin ng ibang tao sa kanila.
ako bro kasi kung gusto kong magpakabait talagang todo, hindi respeto. Hindi man, kasi hindi totoo. Pero iba-iba tayo ng ano. Point of view. Oo, Of course. ng methodology din. Tsaka malalim talaga, men. Baka nga maraming mag-comment dito kay MJ, nagagamit to si MJ. Respeto Yes, ba it's din? fine. Respeto Okay ba lang. din? Ang mahalaga kasi, mahalaga din. Okay lang naman daw. Siguro, Okay lang naman. Pero ito kay MJ, Yun lang. Kung ikaw nga tatanungin, anong pipiliin mo? Pera o respeto? Yung tanong na yon ay related dito sa Proverbs chapter 22 verse 1. If you have to choose between a good reputation and great wealth, choose a good reputation. Kung sa Bisaya pa no, kay Bisaya man kung dako, kung papilion ka, pilion gayud daw nimo ang maayong pangalan, tud kay mas bililhon pa kini kaysa bulawan, mas higit pa ito sa ginto at pilak. Sa writer ng Proverbs is si King Solomon. Siya yung isa sa pinaka matalinong tao sa panahon niya at siya din yung napakayaman. Sabi pa dito sa 1 Timothy chapter 6 verse 10, for the love of money is a source of all kinds of evil. Kaya maiintindihan natin na wag talaga nating ibigin yung pera kasi yun yung source ng evil. Kaya yung ibang tao, pumapatay na lang ng tao, gumagawa sila ng mga kasamaan kasi masigit na mahal nila yung pera. Correct. For example, pag sinampal mo siya, bibigyan kita ng 20,000. 20,000. May mga taong papayag agad kasi mas pipiliin nila yung pera na pasampal. Yung meron nga sa Facebook papipiliin sila. Bibigyan kita ng ganitong pera. Basta yung boyfriend mo o girlfriend mo, sapakin mo sa muka. Ganon. Mas pinili nilang sapakin yung muka. Mali. Kasi yung pag-ibig sa salapi, lumalabas yung kasamaan doon. Pag minahal natin yung pera, mas higit na pinili natin yung pera kaysa sa mga tao, sa ating pamilya, tayo din yung mahihirapan. Kasi magiging masama tayo, magiging madamot tayo, hindi maganda yung pakikitungo natin o pakikisama sa ibang tao. Kaya mga kaibigan, I encourage you to read your Bible. Not only to read your Bible, but to pray, fasting, and go to church. Salamat po sa ating Diyos na buhay. Pinagpala niya tayo kung meron man tayong mga kamalian sa pagdedesisyon o sa pagpili ng mga bagay. Kailangan talaga nating humingi muna ng guidance ni Lord. Lord, ano ba yung dapat kong gawin o ano ba yung dapat kong sabihin? Kasi kung tayo-tayo lang, magkakamali talaga tayo. Sa pamagitan ng salita ng Diyos, lahat ay magiging okay, magiging the best kasi kasama natin si Lord at dahil sa nag-rely tayo sa Kanyang salita. God bless. Mananatili sa'yo.